paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasuruon, tungod ang problema nga dirig mo naiilo. Yan ang naagas ang kay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anatong ginpapasan, ha mga pag-ampo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, kay Jesus ka lang. Alright mga kaibigan, welcome po tayo sa ating programa. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Suok masangkay, Mo pa nga gabi, haton nga tanan, mga kasangkayan, mga kabugtuan. Hallelujah. Ang Diyos maupay God. kayaan. Lalara, pag-unga aga, Atong kumusta na natin mga early birds, yun ang gabi Ate Beck. unga paglao. Maupay nga gabi, naton mga kasangkayan, Lida, Luzon, Visayas, San Mindanao. Maupay nga gabi gihapon. Mayong gabi sa inyo, taga Cebu, taga Surigao, taga Bohol. Mayong gabi. Ngan, good evening, good morning, good afternoon na nato mga youth, mga OFW. Nga na naton mga YouTuber, maupay nga gabi. Naga, At mga batuners. Oo, ang batunan ni mo problema. Family, maayong gabi, maupay nga gabi. Ngan, good evening, magandang gabi. Nga ang atong Jesus Our Refuge family, maupay nga gabi. Ngan, lalong-lalong nagyapon. Anak kong pamilya. Kuya Jojo, Ate Hana, Ate Jairi, ngan, Ate Mega. Kuya Joel, kumusta ka? Pagit ikaw pa lang Ate Beck, ano? Kumusta Ate Teresa, Faustin, Ate Michelle, adilig kita, Ate Vic, Veronica, Ate Eva, Constantino, lala, and Ate Marta. Okay, introduction na kita mga kasangkayan, yun ang gabi. lalalara, pag-unga paglao. Lalalara, An baton han imo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sagdon para sa kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungkol yung problema? Sangkay, ini nga programa para budla hain. An baton han imo problema. Nadangat ayo tagsa nga panimalay kada alas 8 at alas 9 itong gabi. Ikang nga Lunes at Biyernes. An baton han imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating programa. Today is Thursday, July 15, Ate Beck. Ano? At ito ay pasweldo ng mga tao na mayroong sweldo. May mga kinsinas, katapusan ng mga sweldo. Oy, congratulations. Ano, may pagbili na naman ng bigas at ulam para sa pamilya. Siguruhin lamang na hindi natin gagamitin sa pagsusugal at pag-iinom dahil talo ang buong pamilya. Alright mga kasangkayan, welcome po tayo sa ating programa. Ang ating po mga kaibigan dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ating mga kasangkayan, Dinihatanawan, Leyte. Ang ating mga batuners, mga kapamilya. Ang ating po mga YouTubers dito po sa YT World. Maupay. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay, mga kasangkayan, magampuan na kita para pagtikang hanatong programa. O Diyos, nga baraan, daghan, kaupay nga salamat. Hani mo nga ginhatag haamon nga kusog, kalipay. Salamat ginuha, waray katapusan nga pagtimang no haamon. Ang salamat ginuha kanunay, ikaw ang Diyos, nga among darangpanan. Kaya Lord, amo nga salamat, tiningatanan, ang kusog, bugos nga adlaw, nga imong gihatag ka na mo og anointing, hini nga ministry. Bless us all together in Jesus' name. Amen. Amen and amen, mga kasangkayan. Alright. Okay, na-miss niyo kami kagabi, ano? Oray kami mag-live ni Ate Beck. Okay, na kita mag-live, Ate Beck.
talagang meron kaming sa appointment kakulop para kami abot na namon na schedule no? Gabi na Ate Beth. Oo, gabi na ngayon kita nakauli. Gabi na tayo, ma'am. Gabi na kami nakauli, mga kabugtuan kagabi. Oo. So, kaya pag-ulpot naman, di na makaya para pag, plaster pa. Kaya wala nila kami live kagabi. Oo, so ngayong gabi mga kaibigan ay patuloy po tayo sa ating pananalangin at patuloy na pagkikinig ng mga salita ng Diyos. So ngayong gabi mga kaibigan, pakinggan muna natin ang isang awitin, Mag-ibigan tayong lahat. Maghihigugmaay kita usag-usag matungod ang gudmaya Dios ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus kunhin uman andi naghigugma waray hiya makakilala kan Jesus matungod nga ang Diyos gugma ang Diyos gugma maghihigugmaay kita usag-usag matungod ang gugma iya Diyos ngan ang tao nga naghihigugma ang nakakakilala kan Jesus Ginsuguhan Diyos ang iya anak tungod ginhigugma niya ang nga tanan ini ang kinahanglan nga hibaruan ngang kinahanglan pagsundon maghihigugmay kita usag-usag matungod ang gugmaya Diyos ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus nga ni magdihatagay magpuro intindihay ngan magipasayloay kita nga tanan magkanta magdayaw maghigugma haatong Diyos maghihigugmaay kita usag-usag matungod ang gudma iya Diyos nang ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus maghigugmaay kita usag-usag matungod ang gugma iya Diyos ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus maghigugmaay kita. Alright mga kasangkayan, madamo nga salamat aton pakiguro sa iyo nga gabi. Ang pulong sa Dios o ang pulong hanawit nga siring maghigugmay kita ha matag-usa kay ang Dios gugma. Kaya mga kasangkayan, mga kabugtuan niya nga gabi, magpapasalamat kita han pagka maupay guda Ginoo nga aton. Nga ni Kuya Joel mag-share ha aton ng pulong sa Ginoo para pagdasighan aton kinabuhi espirituhanon nga butang. Kay makuri kung magsigila kitahin
itong trabaho. Ano, Kuya Joel? Tama. Kailangan din nato nito mga pulong sa Ginoo nga nag-sustain, nga mag-sustain na naton kinabuhi para kita maging makusog diha sa Ginoo. Alright? So, yan ang gabi mga kabugtuan, kasangkayan. Atong pamatian ng pulong sa Ginoo, i-share ni Kuya Joel haaton. Yan ang gabi, our word of inspiration for tonight. Alright, Ate Beck. Salamat, Ate Beck. Okay, mga kasangkayan, welcome po sa ating programa, Ang Batunhan Imo Problema. Ito po ay live prayer and counseling na kung saan tayo po ay patuloy na nananalangin because we believe that God answers prayer. Hallelujah. Amen. So, anuman ang iyong problema, anuman ang iyong mga suliranin, kung meron kang sakit o meron ka mang nabibigatan ka sa iyong buhay, ay meron tayong malalapitan ng Diyos, mga kaibigan. Sinabi ni Jesucristo sa Mateo 11:28, "Come unto me, those who labor and heavy laden, and I will give you rest." Yan. So yan po ay pangako po ng ating Panginoong Jesucristo na kung sino man sa iyo ang nabibigatan, napapagod, ay lumapit po tayo sa Panginoon dahil siya lamang ang nagbibigay sa atin ng kapahingahan, ng kalakasan kahit sa gitna ng mga problema. Kaya kailangan natin ngayong gabi ang salita ng Diyos na magbibigay sa atin ng patuloy na kalakasan. Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 4, verse 4, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out from the mouth of God." Mga kaibigan, dumako tayo sa ating pagbasa sa salita ng Diyos na babasahin ito ni Ate Beck. Okay, Ate Beck? Okay, itong basahan ng pulong sa Ginoo. Romans chapter 15, verse 13. "May the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit, you may abound in hope." Panginoon, salamat po ngayong gabi. Ang iyong mga salita ay makapangyarihan. Ito'y patuloy na nagbibigay sa amin ng kalakasan at katagumpayan sa lahat ng mga dinaranas namin, Lord, ng mga pagsubok. Thank you, Lord, for your word is powerful and sharper than any two-edged sword. Salamat po, Panginoon, na patuloy mo kang kumilos sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. And Amen. Okay, once again, welcome po sa ating mga first-timers. If this is your first time na mag-tune in sa ating programa, welcome po kayo. Ang programang ito ay para po sa lahat, mga kaibigan. Wala pong pinipili, anuman ang iyong religious affiliation, anuman ang iyong relihiyon. Ang mahalaga na tayo po ay nagkakaisa sa pananalangin at patuloy na pagsunod sa ating buhay na Diyos. So ngayong gabi, mga kaibigan, this is a very familiar verse, mga kaibigan. Ito yung napaka-familiar na verse, and maybe some of you have already memorized this verse. So ito pong bersikulo ay nakaka-encourage, Ate Beck. Sabi po dito, "May the God of hope." So dito po pinakilala ni Pablo kung sino ang Diyos na ating panaglilingkuran. God is the God of hope. Yes. Okay? I believe, the most powerful word in the universe is hope. Kung tayo po ay nawawalan ng pag-asa, kung tayo po ay nawawalan ng direksyon ang ating mga buhay, meron pong Diyos ng pag-asa. Amen. Kung ikaw man ay merong problema na sa tingin mo, sa pakiramdam mo ay wala ng pag-asa. Kapatid, kaibigan, sa Panginoon ay meron pong hope. Dahil siya mismo ang Diyos ng pag-asa. Kaya makakasiguro tayo kung ano man ang iyong problema ngayong gabi, dahil ang Diyos ang pag-asa, meron siyang gagawin sa buhay mo. Siguro sa maraming beses na ikaw ay dumulog sa Panginoon, ikaw ay magbigay
ikaw ay mag-alay ng iyong buhay sa Panginoon at ang Diyos po ay kikilos sa iyong buhay. Sabi dito, may the God of hope. Anong gagawin po ng Diyos ng pag-asang ito? Sabi niyo, fill you with all joy and peace in believing. Ang Diyos ng pag-asa ay magbibigay sa iyo, una sa lahat, ng kagalakan. Ang kalipay nga ginbibilinghan mga tao nga diri na hatag hiton kalibutan. Si Jesucristo nga let my joy be your joy. Ang aking kalipay, ang akong kagalakan ay masayo, maadahain mo para ang imo kalipay mapuno. Kahit atong kalipay atibek inin temporaryo la ngan kulang it atong kalipay. Ngan maram kitang itong kalipay nga natikang ha Dios. Diri gud hiya maikakumparar han kalipay hining kalibutan. The joy of the Lord is what will make your life complete. Siya ang magbibigay ng kakumplituhan ng imo kinabuhi. Kay kung waray kalipay nga tikang ha Dios mga kasangkayan, diri gud kita magiging kumplito itat kinabuhi. So, Kristo lamang itatong kalipay mga kasangkayan. Itong kalipay dining kalibutan atibek inin sa temporaryo la. It mga hitatabo niya kalibutan sila pa lumalabay na. Pero ang kalipay han Diyos nagkapadayon hawaray katapusan. So mga kaibigan, ang Diyos ng pag-asa ay pupunuin ka ngayong gabi ng kagalakan. Hindi lang kagalakan, pangalawa, kapayapaan. Ang kagalakan at kapayapaan kung ikaw ay sumasampalataya sa Diyos. Sabi dito, may the God of hope fill you with joy and peace in believing. Kaya ang sikreto lamang po para natin maranasan ang kagalakan at kapayapaan sa buhay ay ialay mo ang iyong buhay. Okay? Magkaroon ka ng pananalig sa Kanya. Believing is simply giving your heart to the Lord or ialay mo ang iyong buhay. Yun lamang po ang ibig sabihin ng pananampalataya o pananalig sa Diyos. Ang pagbibigay ng buong buhay mo, buong buo, 100% na walang reservation. When you believe God that He is the source of everything you need, meron mo tayong nararamdaman na supernatural sa ating buhay. Sabi ng salita ng Diyos that all things are possible to them who believes. And with God, there's nothing impossible, especially to those who believe. Kaya kung ikaw ay naniniwala, sumasampalataya sa Diyos, ano mating problema yan na gabi, mga kasangkayan, may da itong dako nga milagro nga bubuhato ng Diyos sa imo kinabuhi. Okay, so ang Diyos po ng pag-asa, ngayong gabi ay pupunuin ka ng kagalakan at kapayapaan na hindi maibibigay ng mundong ito. Ano po ang mangyayari? So that by the power of the Holy Spirit, you may abound in hope. Ibig sabihin na nagpapatuloy ang iyong pag-asa sa buhay. Habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundo, marami pong mga pagsubok, marami pong mga problema na ating hinaharap. Kahit sa mga oras na ito, siguro may problema ka sa finances, problema sa iyong pamilya, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, sa iyong trabaho. Iba't ibang klaseng pagsubok, mga kaibigan. Subalit kapag tayo po ay dumulog sa Panginoon, sa ating Diyos ng pag-asa, una sa lahat, bago natin mapagtagumpayan ang mga sitwasyon sa ating buhay, pupunuin muna tayo ng Diyos ng Kaniyang kagalakan at kapayapaan upang ang kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo ay patuloy na mag-overflow, magpatuloy sa ating buhay na kasama ang pag-asa. Kaya mga kaibigan, we declare tonight, lahat po ng ating mga kaibigan, ating mga manunood, meron kang pag-asa.
there is always hope in believing God. Kaya sa mga oras na ito, kung ikaw man ay gusto na mayroong mangyaring himala sa iyong buhay, meron kang hinihingi na until this time ay hindi pa dumarating. Maybe tonight, kapag binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na kumilos sa iyong buhay, maybe tonight, the answer will come. When we believe, God will answer our prayers. Just put your hope in God. Huwag kang mawawala ng pag-asa, kaibigan. Anuman ang iyong sitwasyon, anuman ang iyong sakit sa mga oras na ito, meron pong solusyon. And that is pananampalataya sa Diyos ng pag-asa. Hallelujah! Palakpakan natin ang Panginoon. Glory to God. So, mananalangin po tayo. Napakaikli po ang sharing natin ngayong gabi na tayo po ay magpasalamat sa Diyos na meron tayong Diyos ng pag-asa. Ate Vic, kilala mo ba kung sino ang Diyos ng pag-asa? Sino ang Diyos ng pag-asa sa iyong buhay? Yes, kilala ko si Lord, ay Hesus Kristo. Amen. Jesus Christ is my hope. Amen. And Para siyang angkor, Ate Vic, ano? Ano to yun? Imo ang t-shirt nga ni mo? He is the anchor of everything. Jesus Christ. Nakadato na imo t-shirt. Okay, hiya itong siling pa angkla. Itong barko, Ate Vic, ano kung ginaanod nga itong barko nga mga masulog, nabutang hiran angkla. Para di rin maano. Para di maanod. So actually ito natin Vic, ito na atong kinabuhi, hining kalibutan nga usahay masulog. So kinahanglan nato naka-anchor kita. Naka-anchor kita. Nga hiya at aton paglaom, mga kasangkayan. Siya ang ating Diyos ng pag-asa. Kaya wag natin hayaan na siling pa, waray na kita, siling pa lalauman, waray na kita paglaom, kaya di dahat Diyos, siling pa, permi may paglaom. Ayaw lang kawadihin kuan. Siling pa panahon, hin pagsarig ha iya. Kaya there is still much time to follow the Lord. So hindi pa huli, Ate Beg, di ba? Diri pa orhi. Hindi pa huli na ikaw ay sumunod sa Kanya. So ngayong gabi, kung ikaw man ay naghahanap ng tunay na eksperyensya ng buhay na masaya, mapayapa, okay? The joy and the peace in your heart, ang sekreto lang na tanggapin mo si Jesus sa iyong puso. Kapag tanggapin mo si Jesus sa iyong puso, magbabago po ang iyong buhay. Mag-iiba po ang direksyon ng iyong buhay. So ngayong gabi, hindi po aksidente na nandito ka ngayon dahil gusto ng Diyos na makilala mo siya sa iyong buhay. Kaya sumunod ka sa panalangin na ito, kaibigan, mula sa iyong puso. At aminin natin na hindi natin kayang solusyonan ang ating mga problema. Because only Jesus will solve our problems. Pwede tayong mag-solve ng ating problema, pansamantala lamang, pero bumabalik. Pero si Kristo ang solusyon sa ating mga problema. Kapag tanggapin mo siya, magkakaroon ka ng panibagong pag-asa sa iyong buhay. Okay, sumunod ka sa panalangin na ito, mga kaibigan, mula sa iyong puso. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong mga salita. Ako po'y naniniwala na ikaw ang Diyos ng pag-asa ng aking buhay. Inaamin ko, Panginoon, na ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo ang aking buhay sa lahat ng karumihan. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. At mula sa oras na ito, ako'y susunod sa iyo. Tulungan mo ako na mabago ang aking buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagpapatawad at sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palagpakan natin ang bawat isa. Welcome po
to the family of God. If this is your first time na tumanggap sa Panginoon, hindi mo tinanggap ang isang reliyon, kundi ang relasyon sa Diyos. Napakalaga ang relasyon sa Diyos kaysa relihiyon. So, ngayong gabi, ay ang aming encouragement ay stay tuned po at mananalangin tayo mamaya-maya sa ating mga pangailangan, anumang problema ay meron pong solusyon. Ate Vic? Sige, Kuya Joel, kanta muna tayo. Okay. Awit. Makinig muna tayo sa isang awitin, mga kaibigan, para po sa ating lahat. Hallelujah. Okay, Ate Vic? Meron ka bang napili, Ate Vic? Ang yaman ko'y pag-ibig mo. Okay. Para po sa ating lahat, ang yaman mo ay pag-ibig ko. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hindutlaw, nagpagula ang akong pag-abang, aking mga hata, nawara ang kabiduan. Nagmaupay ang kahintang, paglaon ko ang lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawda, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Kasing-kasing na para ang tanan nga kuriko. Kinabuhi nagbago, agihain mo. Ikaw, Jesus, ang bulig ko. Ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Nawara ang kabiduan, nagmaupay ang kahintang, ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawta, handog mga hatag, kalipay ang akong inaban. Imo lang ko gintambang, ululhan kasing-kasing na para ang tanan nga kuriko. Kinabuhi nagbago, agihain mo. Ikaw, Jesus, ang puli ko. Ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Amen and amen. Walang iba, wala iba nga atong gikinahanglan kundi ang Dios gudla. Kaya mga kasangkayan, mga kabugtuan, ang atong mga panginahanglan, di dagula kang Hesukristo. Kaya waray iba nga bato na nimo problema kundi si Ginoong Hesus gudla. Yes. Kahiya ang aton ang klaha kinabuhi.
Amen. Angkla, Amen. Kuya Joel. Angkor. Oh. Angkor. So, ito niya angkla. Imagine na good kadadako ito nga barko. Tapos, ito na angkla, diri masyado kadako, di ba? I-compare ni mo kadako sa barko. Pero pag once nga ang angkla, ang angkor, it's na. Inin, ito na pupugan. Ito na Mm. angkor. So, Kristo ito naton angkor Kaya naton aton kinabuhi. kinabuhi atin eh. Kaya hiya iton aton Diyos ngan paglao mga kasangkayan. So, ayaw lang kita kahulop mga kasangkayan, ano? Kung may ka prayer request yan na, pwede natin ipag-pray dayon. Ngan kung wala ka prayer request, ma-join kita pag-ampo hanaton mga kasangkayan, hanaton mga kabugtuan. Kaya na nagkikita nga dire mera mag-comment at ibig, pero nasayod ang Diyos. Alam ng Diyos ang iyong pangangailangan, ano? Kasi kapag tayo po ay nag-click mula doon sa link, ano? Doon sa FB o sa Messenger, ano, hindi ka makag-comment kasi kailangan papasok ka talaga doon sa icon ng YouTube at mag-sign in gamit ang yung Gmail account or any account na para makag-comment ka dito sa ating live chat. Okay? So, marami po tayong mga viewers na kahit hindi sila nagko-comment, nanonood sila. And we will pray right now sa iyo, kaibigan. Ano, mag-aampo kami ha imo nga buligang ka Dios, ano mat imo kahimtang imo kinabuhi. So, Ate Beck, we will pray. Okay, let's pray. O Dios nga baranda mo ka Hallelujah. pa salamat Thank you, Jesus. Ginoo kanimo paday nga pagatiman na amon. Salamat Lord nga din ikaw Ginoo nakakita ang mga sitwasyon hamatag pamilya, matag usa nga kinabuhi Yes. nga ani yan na Yes. Lord ini nga nakamabati ini nga among atong programa. Ginoo amon ikaw Ginoo gin kilala nga ikaw magkikiwahang matag usa nga kinabuhi. Salamat Ginoo nimo supisyente nga grasya nga tikang haimo Lord nga diin ano mga problema Yes, sulbarahin ni nga Jesus. tanan Hallelujah. ano man ang mga buhat ang kaaway nga buot mo baldahan matag pamilya hangaran ni Jesus amo ginugi-rebuke ito nga mga espiritu nga amo ginuginliwanan ang espiritu ang pagigugma panigurusa matag usa nga Lord kumadaman mga balatian niya na hangaran ni Jesus name. hangaran ni Jesus ang mga pag-ampo namon Lord ang katambalan gikan nimo ulo ira ulo ngadto nira dapa-dapa Ginoo o may dasipon o buhiran na trangkaso in Jesus name ako ginoogin gimanduan ang espiritu handiri maupay nga espiritu nga mga balatian hangaran ni Jesus waray kang gakumsa ka sa paghatagin mga balatian in Jesus name waray kang gahom paghatagin mga problema hangaran ni Jesus. And we thank you, Lord, kung may daman mga problema, ini Ginoo makakahimo, haamon Ginoo kaligunan na pag-alagad kanimo. Lord, bless us all together in Jesus' name. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos, mga kaibigan. Siya ang Diyos na tumutugon sa ating mga panalangin. Kuya Alright. Joel, iton angkor. Si Jesu Kristo ang atong angkor sa kinabuhi. Iton, bisan haaton, hindi lang haaton personal, pati hapon haaton relasyon ha ka mag-asawa. Ang pati gihapon it relasyon na pamilya. Kailangan talaga ini. Kay kung waray kita makaangkla dida kang Hesus Kristo at atong pag-asawa, diri kita maging mabinungahon. That's right. Oo. Kinanglalugod naton iton atong relasyon ang Ginoo nga madig-on. Sugadin angkla, no? Pero nasagol itong angkla aton mensahe ng gabi kay Kaya siya na hope. iyan Diyos ang paglao. The hope, Ah, the anchor of hope. Yan angklahan paglaom ha aton kinabuhi. Sugad ba itong barko at tibig nga gin papalid-palid hangin gin aano diton sulog iton kadagatan ngan waray na ibang bubuhaton nimo kundi itunod iton angkla kung pananglitan delikado na pagbiyahe. So amo ton purpose iton angkla nga diri kita maanod ngadto iton mga lugar nga delikado. So amo ton kasulog iton kalibutan niya na mga kasangkayan. Masulog gud iton mga pagsulay,
mga problema. Sa kalit kung mapadara kita, ay sigurado God nga mahimasal kita dito itong mga kabatuan. Himasal. Mahimasal, Anong Tagalog sa mabubunggo, manhimasal? no? Maano tayo doon, ano tawag dito sa mamamasal, matatamaan tayo doon sa mga bato sa gilid ng Matata. Tayo ang tumama. tayo ang tatama, hindi Tayo yung ang bato. tatawa sa bata. Tayo ang tatama doon sa mga kabatuan. Basta diri kita nakaangkor kay maaanod gud kita. Mm. Ano? Kung magpadara kita at sulog hiton aton emosyon, sulog hiton mga problema, nga usahay nagiging hinungdan nga iton mag-asawa. Inin di rin nila nagkikibuay. Wala rin nila pakialamay. Kaya po Oo. yung Joel ang magburugto. Baga makuri atibik pag ako himbalay nga baga wala rin na pakialamay. Ano? Baga po atibik bisan ano karasa ano iton sura mga apretada man malitsyon dito baga matabang na pagkaon. Nga di rin nakakatulong. Di ba Kuya Joel may da versikulo na nasa rin nga mas maupay pa ang pagkaunhin utan Mm-mm. So, apit pagkaon ng okra. nga maging mahimyang it kamutangan na balay kaysa magkaungkahin. Karne or marasa nga pagkaon. Nga it nag-agukoy ko ako. Pero may versikulo tong Kuya Joel. Ano nagukuy ko ako? Mga kwago ba? Mga magmanggaawa. Ano to? Mga... Ginaragway. Oo. Ginaragway yo. So, mga kasangkayan, ano, itong karuyagan Diyos sa aton panimalay nga sining paano man nga problema nga yun na ato ba nga yung pamilya inumdumi nga may dagon paglaom dire kita mawadanin kombahin paglaom nga masusulbar pa it problema Amen. maadala ta aton kung magpadara kita An siring pa man, may ako nakita nga sa lida ko Joel nga kung iton diri ka magpapasaylo ito nakakapakya sa imo nakasala imo nakabuhat imo diri mo pa kung diri mo sila pasaylo mas labaw pa ikaw nga bilanggo sa rehas man mas labaw pa nga biranggo kasi ang diri pagpasaylo baga sugad itonhin preso ka sa imong kinabuhi kaya makuri good ano kung diri an pulongan Dios nato nig-apply sa atong kinabuhi. Diri naton gimpapakiwa ha atong kinabuhi kay preso kita na aton mga pagbati. that's Kaya right oo. kinahanglanon gud nato nga ang atong paglaom ada kita kang Hesukristo. Amen. So, kung may naton mga kurig paampo, no? May naton Ano yung di prayer request, Ate Beck. Okay, ate Ate Salud, Isabilo. Ano, may na niya prayer request, Ate Beck, ano? Parahan anak nga Sally Rose. Ano ni? Oh, Sally Rose. Hi, Jewel si Manyama. Ang gandang gabi. Okay, siring ni Ate Apps. Ano yan? Hi. Si Ate Apps. Nakukuha na Okay, Ate Salud. Ate Salud Isabelo. Oops. Pastoran, operahan na po anak ko July 10 sa Leros Calusa. Napakabuti ni Lord. Di siya pinabayaan, okay na po siya. So, pa-pray po ako na sa result ng biopsy ni Sally Rose Calusa na maging negative. Mm-mm. So, i-pray nato nit miracle nga ginoperahan na hiya. Tapos, Maging negatibo, ano? Kung maging ano man, negatibo ano man ang ang biopsy. maging result. resulta pag-examine sa kinuha niya na something sa iyang Okay, katawan. let's pray. Lord God, Yes, kami Jesus. Ginoo nagalaom mo Hallelujah. didahain mo Purihin Lord. natin ang Diyos. We Hallelujah. pray, Ginoo, we pray for Sally Rose Yes, O Calusa. Lord Jesus. And diri kami maaram Ginoo kung ano go diton kabuuhan sa iyang sitwasyon. But ikaw it maaram Ginoo. We pray Lord sa result hiton usa nga part na niya lawas nga
nga gini-examine, Lord, nga Yes, oh gibiopsy. Jesus. Yes, We Lord. pray for the healing power. Yes, amen. In Jesus' Negative or normal nga name. Yes, result nga waray hallelujah. ano pa man nga Glory to God. nakakaulang. Glory to God. And we pray for the healing fast recovery, Lord, kang Sally Kalusa. And thank you, Lord, for the financial gihapon Ginoo nga ira gagamiton na pagbayad, pag ginahanglan sa ira pag asikaso hini nga tanan. Lord, among gihalad sa imong mga kamot Ginoo ini nga problema, and ini nga tanan, Lord, kang para kang Sally Rose Kalusa maging Yes, Jesus. Normal. normal Ginoo. ang tanan Yes, Ginoo. kalawas. In Jesus' name, anuman nga mga balatian, thank you for the healing, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Glory to God. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Okay, so patuloy po tayo mga kaibigan. Pakinggan muna natin ang isang awitin habang hinihintay natin ang iba pong prayer request o di kaya comment related po sa ating topic na ang Diyos ang ating pag-asa. Okay? Praise the name of the Lord. Okay, Ate Vic, ikaw ito. Bagod tinduro ito letter. Ano ito? Uran? Okay, mauuran yan Ate Vic. Kasing-kasing murayaw, hanturuhan oran, diri nababaraka, kay aada ka man. Hagugma mo o Ginoo ko ako mapahuway, ngadan paguraw hanuran. Bisan hakakurian nga sugat han bagyo, diri mababaraka, kay kaupod ka, payong ka nga masisirungan, masasarigan, ngadan katima hanuran. O Ginoo ko, ikaw ang nagmangno, kakunop nganyana, diri magbabag-o han paghigugma mo. Bisan hakakurian nga sugat han bagyo, diri mababaraka, kay kaupod ka, payong ka nga masisirungan, masasarigan, ngadan katima hanuran. O Ginoo ko, ikaw ang nagmangno, kakulog nganyana, diri magbabago ang paghigugma mo. Kasing-kasing murayaw, hanturo hanuran, diri mababaraka, Jesus aada ka, hagugma mo Ginoo ko ako mapahuway, ngadan paguraw hanuran, ngadan paguraw hanuran. Alright, mga kasangkayan, itong oran niya natigda lang na oran, talagang maulan ng panahon ngayon. Kahit mainit ang ating panahon, ay bigla lamang uulan, mga kaibigan. So ito po ay patunay na tayo po ay nasa panahon ng umiinit ang ating sanlibutan. Kay guti ay lahiyang sinipasirak, nakaka-experience na kita mga kasangkayan ng kapaso, hinduro, ng tigdala na oran. So, salamat ang Ginoo nga bisan mauran niya na,
Siguro hayo diap di nga lugar tigdala na oran. Ngan patunay ito mga kaibigan na pabago-bago ang ating panahon. Pero mas mahalaga, hindi nagbabago ang ating mga puso sa paglilingkod sa Panginoon. Ayan. Ate Beck? Amen. Kaya mga kabugtuan, kailangan good naton nga magkada kita hin relasyon ni Ginoong Jesus. So, kinahanglan ko ya Joel nga magkamayada kita maupay nga relasyon kag Ginoong Jesus para diri magpabago-bago ito. Kinasitwasyon. Okay? Hallelujah. Okay, kailangan ko ya Joel. Magkada na maupay nga relasyon. Oo. So, mag-aampo kita nga maging maopay itong relasyon. Lamin na itong mga mag-asawa, ano. Meron talagang panahon, mga kaibigan, na ang ating pamilya ay humaharap sa mabigat na problema. So, wala na silang ibang malalapitan. Hindi taga ibang barangay, hindi taga ibang lugar. Kundi dyan mismo kasama mo ay kailangan magtutulungan po tayo para ma-solve ang problema ng ating pamilya. So, we will pray right now sa ating pamilya, mga kaibigan. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Idinudulog namin, Panginoon, ang pamilya ng mga Kristiyano. Yes, Lord Jesus. Lord, ang mga mag-asawa, ang mga anak, ang aming pong pamilya, Panginoon, na in-entrust mo sa amin. Lord, we pray that our families, Lord, ay patuloy mong i-bless at patuloy mong proteksyonan, Panginoon, sa lahat ng mga atake ng kaaway, Panginoon. Lord, keep our families protected by the blood of Jesus. Lord, we put a prayer Jesus. covering Amen. and the blood of Hallelujah. Jesus, Lord, be upon your people right now. Yes, Jesus. Na walang anumang mga harmful spirits na pwedeng sumira sa mga relationships. Salamat po, Panginoon, sa magandang relasyon ng mag-asawa, sa magandang relasyon ng magulang at sa mga anak. Lord, thank you so much, Lord, na ikaw ang aming Diyos na malalapitan. Lord, salamat po sa iyong pagkilos sa puso ng aming mga kaibigan, aming mga viewers ngayong Yes, gabi. Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Okay, usa nga songs. Oh, tika muna, Tibik. Ano ba? Basahin muna natin. Ano ba to? Oo. Okay, kay Ate Marta, tama po ang Panginoon ang ating pag-asa, kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil hindi, dahil hindi tayo pababayaan ni Lord. Para sa kapatid ko na nasa Burawin, si Jesus ang kabatunan han iyo problema. Amen and amen. Praise the Kay Ate Lord. Carmencita Luna, si Lord lang ang ating pag-asa. Lalo na ngayon, siya lang ang bato ng ating mga problema. Siya lang ang ating maaasahan. Kumapit lang tayo kay Lord. And everything, give God is our hope. And everything, God is our hope. So, si Ate Marta, hindi si Lord magbibigay ng problema na hindi na niyo makakaya. Yes, Lord, salamat sa iyong kabutihan at salamat sa wisdom na galing sa iyo. Amen. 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 So, ang mga pag-ampo naton, kinahanglan naton tuhan ni ang Dios amo ito, nagbabato na naton mga pag-ampo. Tungod kay hiyala ang gamhanan, ngan milagroso nga Dios. Ngan hiyala naton paglaom, kung mawawarayang kang paglaom, tumawag ka kang Hesukristo, kahiya tumawag ka Dios, kahiya aada lahiya andam pirmi nga namamatihan naton mga pag-ampo. Kaya mga kabugtuhan, sugaron talaan na ininaton programa tungod nga oras na para magpahuway ang atong lupang katawang lupa. Okay, para sa ito, Ate. Kaya mga kabugtuhan, damo ka pa nga salamat niyo pag-subscribe atong programa. No? Ano mo la, paki-like, share, and comments, tapos subscribe atong programa. Ang batunan nimo problema ni Kuya Joel, and hosted by Kuya Joel and Ate Bex.
So, Lunes nga to, Merkulis, ada kita Facebook Live, and then Huwebes, Biyernes, ada kita YouTube channel. Alas 8 nga to, alas 9 ang gabi. Ngan, iba-iba nga mga leaders nato na Jesus Our Refuge, nag-share yan, pulungan Ginoo, kada alas 7 nga to, alas 8 every day. Kaya sa YouTube, sa Facebook, gihapon. Kaya mga kasangkayan, mga kabugtuan, damo ka pa nga salamat niyo pakiguro sa hininaton programa. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Okay, so magandang gabi sa iyo, Joaquin Luna, yan. Okay, sa lahat ng atong mga batang nagkikita, no? Si Mawis, si Mary Joy, kan Jarin, kan Itam, kan Faith, at sa lahat ng ating mga viewers, mga kaibigan, patuloy po tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. Nga hinautunta nga diri kita mawad ating paglao mga kasangkayan. Nga yan ang gabi, tagang kitahan Diyos, padayon nga kalipay. Amen. Ngan kamurayaw, habisan ano nga sitwasyon na natong kinabuhi. Thank you so much for tuning in to our program. An baton han imo problema. Salamat po at patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. So ito po si Kuya Joel ay pansamantala po tayong mamaalam. Subalit ang ating pong mga panalangin ay 24/7. So kung nating kaligtaan, araw-araw tayo po ay tayo po ay samahan ng Panginoon sa lahat ng oras. God bless you and we love you all. See you tomorrow sa ating Thanksgiving night. Tomorrow is Friday. Magpapasalamat na naman tayo sa Panginoon, sa mga biyayang ibinigay ng Diyos. Yes, biyaya mo ay sapat, Panginoon. Maraming salamat and God bless. Bye! God bless. Umabot na liwat ang nga aga ngan ini nagahatag imbag nga paglaom kun kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang aga sangkay ko maaamton mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabugat anatong ginpapasan ang mga pag-ampo naton kita maging madinaragpon di ka magruha-duha kay Jesus kala magsari haiya mga igin saad imula lauman hiyaan suot masangkay marigon nga sarangdigan iya aton nagsasaad na diri kita niya kayaan lalara pag-ung aga lalalara pag-ung paglaong